Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Guys, di anang uhamig utanon diya bago. Kailan mo bago kana mo na bago. Bago ka lumisan, suntukin mo na kita. Ni. Ayan, magutan mig bago unya. Pwede po ni siya isagol sa noodles. Unya. Isa man ni among kamera nga arang man kangit-ngit kay hapon na. So akong video ha. Oh, alas 5 na gyud, guys. Oni, mo ni among gilakaw-lakaw ron, daghan kaayo. Sa ako sa balihon sa kamera. Ano makitaan. Ngit-ngit lagi diha ako kaniha, karon kay di na ngit-ngit. Kani mo ni siya bago kalumisan. Baon sa tawag ninyo nito bago oh. Basta
Sa bukid ulang papel, iis isa pilapil.